I gave you my heart. Hello guys, nagbabalik tayo. Ito pala si Kirby Saya Vlogs. Ayun, nandito tayo sa Alcott na isang shop dito na chocolate, dates chocolate. Ayan, pasukin natin dito guys. Ito po yung store nila guys. Ayun, pasukin natin guys. Ito po yung store. So, papakita ko sa inyo guys yung items po nila guys. So, tara na guys. Ito ma'am ay chocolate, ano sa ilalim nito? Antique cardamom yung flavor niya. Okay, hindi na ito. Ito, antique praline, hazelnut. Okay, ito. Antique praline. Okay, Yan yung nasa loob niyan is mix na. mix na siya. So, mayroon na siyang Meron na siyang antique praline, meron na siyang lotus, meron na siyang antique cardamom. okay. And this one. This one, it's wafer hazelnut. And then, This is hazelnut brown okay, and Nutella white. Nutella white. And then the, nung sa susunod Yung nun. sunod, it's Munira raspberry with corn flakes, Okay, Alia salted caramel, okay. Munira coffee with cardamom, saffron, sado pecan date, and cranberry. Yung mga nasa likod. So ito yung pag bumili tayo, ito yung isang buo. Magkano to isang ganito? Etong isang buo niya. 25 KD? Yes. Okay. So assorted na siya. Yes, mix. Okay, mix.
Recommend ko lang. Ito po ay chocolates po yun guys. May art siya na parang thermos. Yung mga itong sa ilalim nito mga ano to, mga dates talaga. Oo, dates. TMREYA. Ayan. Mix na siya. Mixed chocolate and TMREYA. Tayo. Ito yung design ng dates na with chocolates. Ayan po. Go. Yung pangalan nito is Ranina. Ito yung ratog. Ito yung tahing, flour. Merong ang flavor niya is may cornflakes, then cardamom and saffron. Okay. So, anong per kilo din po? Anong po? Binibenta namin siya per cups. Meron kaming 2 sizes ng cups. Small, it's 1 kg. Meron din kaming big cups for 2 kg. Meron kaming small cup. For the small cup, small box, we have 6 pieces, 5 kg. Then we have big cups, 12 pieces, 10 kg. Yan. So, tikman din natin to. Pwede ba? Sure. Para po ay try natin, di ba? Yan. You need to mix. Ratog. Ano ba ito? Ito yung isa. Tapos, kailangan mo na yung ratog. Lagyan mo na dates. Yan guys, ginawa ko na. So, hinalo ko na yung dates at saka yung tahil. Ayan. So, ngayon, ito na po yun guys. So, ano yun? With different flavor. Peanut butter, coconut, caramel, mixed nuts, Oreo, cinnamon, shredded, wafer, aero, digestive, and sharia. Kapag kinain mo siya, ididip mo siya dito. Ito yung sauce namin. Meron kaming 4 kinds. Caramel, harda, Nutella, and almond. Pero ito is harda. Ito po yung tahil, tapos ito yung dates tapos tahil. Tapos ngayon ito tinikman ko na, hinahalo ko na to. Ayan po, ayan. Tapos kinakain ko na. Ayan. Dami. Sarap. Sarap siya. So dito muna lang po ako ha. At least masarap, number 1 guys. Ayan. Thank you.